Good morning mga kabarag. Andito na naman po ang Barag-Barag TV. At ngayon po ay paalis tayo. Susubukan nating ikutin ang ilang parte ng Northern Luzon. Pupunta tayo ng Cabanatuan, Aguo, Baguio, Sagada, Tabuk, Tugigaraw, Pagudpud, Lawag, Vigan, at Baler, Aurora. So sa ngayon, kinagagala kong makasama ang aking classmate na si Father Wax. Tara, samahan niyo kami sa aming paglalakbay. Andito na tayo sa boundary ng Camarines Sur at Camarines Norte. Kapansin-pansin ang magandang kalsada dito. Ito yung orihinal na dinadaanan ng mga sasakyan biyahing Bicol to Manila and vice versa noong wala pang alternatibong kalsada. Ngayong meron ng Andaya Highway, halos ang dumadaan lang dito ay mga sasakyan biyahing Naga to Daet and vice versa. Kaya ang kalsadang ito ay hindi bugbog sarado sa mga sasakyan. For practical reason nga naman, hindi na dumadaan dito yung mga sasakyan galing south papuntang Maynila dahil kung dito ka dadaan, ang distansya ng Sipuco to Tabugon ay may layong 152 kilometers at lalakbayan mo ito ng 3.5 oras hanggang 4 na oras depende sa traffic. Samantalang kung sa Andaya Highway ka dadaan, ang distansya ng Sipuco to Tabugon ay may layo lamang na 91.7 kilometers at lalakbayin mo lang ito ng 1 hour and 52 minutes. Napakalaki ng diferensya at makakatipid ka ng more than 60 kilometers. Tipid na sa gas, oras at pagod. Kaya halos wala ng buses and private cars ang dumadaan dito. Kaya para sa mga matagal na o hindi pa nakakadaan sa kalsadang ito, ito po ang road condition ng Sipuco to Daet and Tabugon Road. Andito na tayo sa bayan ng Basod at malapit na tayo sa Daet. Maghahanap muna tayo ng gas station. Gutom na ang motorsiklo. Kailangan pa-stockin natin. Ayan, mayroon ditong gas station at makapagkarga muna ng gasolina
bago tayo tuloy-tuloy na maglakbay. Dito muna tayo at magkakarga muna ng gas. Ayan, tapos na tayong mag-gas at mula dito, pupuntahan natin ang aking classmate na si Father Kuya Ed Abel sa parokya niya sa Parish of Our Lady of Peña Francia dito sa Daet. Ayan, nakakatuwa naman na magbisita sa classmate at nakaka-energize din. Hindi lang si Father Ed ang mabibisita natin, kundi ang aming classmate din na si Archbishop-elect ng Archdiocese of Cáceres, si Most Reverend Rex Alarcon. Classmate namin si Archbishop Rex at siya ang kasalukuyang bishop ng Daet at siya ang magiging Archbishop ng Archdiocese of Cáceres. So kaya ayun, magkikita-kits kami mamaya siguro at narinig ko nandyan din ang aming isa pang classmate na si Father RJ na nakadestino sa Canada at sa ngayon ay kasalukuyang nasa bakasyon. So magkakaroon kami ng mini reunion. Sana magkita-kits kami mamaya. So malapit, nandito na tayo sa La Consolacion College ng Daet. Maraming estudyante. Ano kayong mayroon dito? Enrollment ba? Or ang dami, ang daming mga estudyante. Enrollment ba? Or clearance? Ay, hindi ko alam. So, shout out sa mga estudyante ng La Consolacion College dito sa Daet. Ayan, ang dami nila mga estudyante. Ayan, at nandito na nga tayo sa parokya ni Father Ed dito sa Our Lady of Peña Francia, Paris. Sana nandito si Father Ed. Tao po! Tao po! Andito na po kami. Sige, dyan muna. One eternity later. Good morning mga kabarag. Ayan, balik kalsada kami ni Father Wax para sa pangalawang araw ng aming biyahe. Dito nga pala tayo nag-overnight sa Daet at nagkaroon kami ng mini reunion ng mga classmates namin na nandito. Salamat kay Archbishop Rex Alarcon at Father Ed Abel at pati rin kay Father RJ for the warm welcome. Pasensya na mga kabarag, hindi tayo nakakuha ng video at pictures kagabi. Gawa ng masyadong focus tayo sa usapan, biruan kagabi. At ayan, mas importante yata yung pagtitipon kaysa sa documentation. Kaya ayan, wala tayong nakuhang video at pictures. But anyway,
napakasaya ng aming kagabi at dahil doon pagod kahapon, mahimbing yung tulog namin kagabi. Kaninang umaga, pagkatapos ng breakfast namin, aalis na sana kami, biglang umulan. Kaya pinatila muna namin yung ulan, kaya makikita nyo kapansin-pansin na basa pa ang kalsada at ang windshield ng aking motorsiklo. By the way, ang gamit kong motorsiklo ay X-Max 300cc. Ang kay Father Wax naman ay Dominar 400cc. So kaya pagdating sa Kamaynilaan, hindi ako pwedeng pumasok sa expressway kasi 300cc lang yung motorsiklo ko. Kay Father Wax sana 400cc, pwede, kaya lang maghihiwalay kami. At para walang hiwalayan, hindi kami dadaan ng expressway at sa backdoor kami dadaan. Ayan, mga kabarag, kapansin-pansin ang makapal na ulap sa papawirin sa bandang unahan. Sana naman po wag uulan para tuloy-tuloy ang aming biyahe. At kapansin-pansin din na kakaunti ang mga sasakyan, mabuti naman at walang traffic. Siguro dahil maaga pa, at alas 8 pa lang ng umaga, at saka yun nga sabi natin, yung mga sasakyan na galing Maynila papuntang Naga hindi na dumadaan dito, kaya yung mga dumadaan dito practically yung mga papunta na lang Dait, galing Maynila and vice versa. Ayun, may bus na dadaanan tayo. Saan kaya papunta yun? Siguro papuntang Maynila yun. So kaya ayan, dahan-dahan lang tayo at para sigurado ang ating biyahe. So approaching na tayo ng bayan ng Talisay. Ito yung unang bayan pag alis mo ng Dait papuntang Maynila. A few moments later. Andito na tayo sa pinakalas na bayan ng Camarines Norte bago pumasok sa lalawigan ng Quezon. Ito ang bayan ng Santa Elena. Santa Elena, Camarines Norte. At parang mayroong kaganapan dito. Ano kaya to? Parang grand opening ng Honda Motors. Honda Motors ba o Honda Cars? Magkaiba kasi yun. Pag sinabing Honda Cars, yung mga four wheels. Yung Honda Motors naman, yung mga motorsiklo, obviously. So kaya siguro ito yung opening ng Honda Motors dito sa Santa Elena. Kaya nakakatuwa at ang mga tao rito ay makakabili na rin ng motorsiklong Honda at hindi na kailangan pumunta ng Dait, hindi na kailangan pumunta kung saan. Dito mismo ay makabibili na ng motorsiklo. At medyo nagiging progressive na rin itong bayan ng Santa Elena, Camarines Norte. Yan, makikita nyo ang mga establishmento. Mayroong Shell, nakita ko kanina. Mayroong Petron. At ito, dalawa ang Shell. May nakita rin akong Loeillier. Mayroong Andox. Ayan. At marami na rin. Kaya yun, naging progressive na rin ang bayang ito. At sa ilang sandali pa ay mararating na natin ang Barangay Tabugon. Ang Barangay Tabugon ay barangay ng Santa Elena at ito ang crossroad ng mula sa Andaya Highway galing Dait papuntang Maynila. So kaya yan ang simbahan dito, dinaanan natin. Mabuti naman at thank you, hindi umulan. Akala ko kanina pag alis natin sa Dait, akala ko umulan. Tingnan nyo sa unahan natin, mayroon pa rin makapal na ulap. At hindi naman tayo inulan, gaya rin kanina, makapal ang ulap sa unahan. So kaya thank you, mainit si Haring Araw. At dahil may mga ulap, hindi masyadong kainitan ganon. A few moments later. Ito na nga, andito na tayo sa Barangay Tabugon. At dito magpapahinga muna tayo. Kakapagod din galing Dait. At hanggang dito na lang muna ang ating video. Pagkatapos magpahinga dito, magpapalipad tayo ng drone para ipakita ang kapaligiran. At hanggang dito naman lang muna ang ating video.
Dito tayo magpapahinga sa Gutuhan sa Tabugon at mayroong restroom dito. So, kita-kits tayo sa susunod na episode.